nakapampangang murit, jams with a Bicolanong kapay. Ay gagi pare, riot yan! Tara kape! Tara kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay gagi pare, top of the food chain pare! Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara kape! Tara kape! Gagi pare, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin! Hoy! Oh Lord, may boses! Anyari doon? Lahat po ba ay may ubo at sipon na? Diba? Ako kakatapos lang. So ngayon ikaw naman yung ngongo. Oo nga eh. Anyway, Robin Siena. Ganun na lang ha? Ang katanungan ko sa'yo ngayon. Ano na? Kailan ka na mag-gym? Bakit ba? May problema ka ba sa katawan ko? Bakit ka nangingialamin doon? Tsaka may ubo ka nga pala eh. No? Oo. Kailan ba ako mag-gym? Ano ba to? Requirement ba sa buhay? Well, hindi naman. Pero ako, bilang October ngayon, Mental Health Awareness Month, kasama at malaking tulong talaga na active ang iyong katawan. Para naman maging maayos din ang takbo ng isip mo. Active? Oo. Active naman ako lagi sa Facebook. Naka-active status ako. Sa Instagram, active lagi. Sige, diyan ka masaya. Ikaw ba? Nag-gym ka pa? Wow. 4 times a week. Kaya pala marami akong nare-receive parang, ay sino tong content creator na to? Mukhang ang sarap-sarap. Hoy! Oo, mga picture mo sa gym eh. Uy, grabe talaga. ka ha. Huwag kang naniniwala sa mga ganun, filter lang yun. Oo, AI lang pala, no? Oo. De, usapang gym kasi tayo ngayon mga kabisyo. Ayaw nyo man tong marinig. Pero masaya rin naman, di ba, mapagmasdan kung ano nga ba ang nangyayari sa loob ng gym, lalo na kung hindi ka naman pumupunta. Oo, tsaka lalo na kung katulad ko ikaw na parang konti na lang, ubo-ubo pa rin, kailangan mo na talaga mag-gym. Ayan. Kaya eto, ibibigay namin sa'yo kabisyo ang unang 2 ganap sa gym! Tara kape! Tara kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga reunion sa gym. Uy, Konyo Bicolano! Dito ka rin pala nag-gym. Kasi yung boses mo, bro. Uy, Mar, bago lang ako dito. Ikaw, matagal ka na ba dito sa gym? Oo, bro. Dito talaga ako madalas mag-gym, bro. At least, buti may makakasama na ako dito sa workout. Oo nga eh. Uy. Hey! Jessa? Oh, gulat kayo, ano? Hi, Mar. Hi, Konyo Bicolano. Wow, Jessa. Totoo ba? Nag-gym ka na? Oo naman, no. Tsaka I love being healthy. I love being healthy. Kahit umuubo-ubo ka na? Pero, yun nga. So, anong workout mo ngayon, Jessa? Ako kasi upper body. Nice. Upper ka pala ngayon, bro. Oo, bro. Ako kasi leg day ngayon eh. Upper tapos leg day? Oo. Ikaw, Jessa, ano sa'yo? Upper, tapos leg. Siguro thigh part, ganyan. Oo, thigh part lang. Ano ka, manok, Jessa? Ay, naku, good luck na lang sa gym mo. Ay, naku, okay. Ay, naku, saan kaya ako magsisimula? Alam ko na. Bili muna ako ng milk tea sa labas para may iinumin ako pag nauhaw ako. Ayan. I love being healthy, Tapos magmi-milk tea. Kaya nga, hindi, pero yun naman talaga din ng gawain ng mga tao. Oo nga. Papawis-pawis sila, tapos paglabas biglang magsasamgyu. Yan, magmi-milk tea. Uy, pero nag-gym na ako before. Ito rin talagang inaabangan ko, yung mga reunion sa gym. Yung parang may mga makakasulubong kang dati mong kapitbahay. Uy, bro, dito ka rin pala, bro. Oo naman, bro. Wow, batak na batak ka, bro. Paawak nga, bro. Anong papawak mo, bro? Hindi, yung barbell lang, bro. Magpapaspot. Oo, spot ba tawag doon? Oo, spot ang tawag doon. Ako naman, personal preference ko lang to. Ayoko nang may kakilala sa gym. Talaga ba? Kasi kapag may kakilala ka, magkukwentuhan na lang kayo. Kaya pala iwas na iwas ka sa akin. Oo, pansin Sabi ko, mo? din tayo, Robin Siena, mag-gym tayo sabay. Sabi mo, ayoko, next time. Pansin mo, hindi ko talaga ino-offer. Kasi nakaka-distract. Mas magandang focus ka, diba? Tama. Anyway, that's number 1 pa lang po naman tayo. So last but not the least, number 2. Pangadua. Ito ang mga papawis kunwari.
Picture. Ay, ayan, pak. Picture. Ayun, sexy ko. Ayun, pak. Bakit ganun ka? Ay, Jessa! Matatapos na ako dito sa set ko, ha? Kanina ka pa dyan sa salamin nakaharap. Sayang naman yung punta mo dito sa gym. Ay naku, ano ka ba, Robin Shena? Tingnan mo, umuubo-ubo ka ngayon. Nasasobrahan ka sa pagbubuhat. Gusto, Lord, ang hirap. Lahat may ubo. Siyempre, bago ako mag-start ng gym, dapat may pose muna ako. Ewan ko sa'yo, girl, ha? Hinawawat ako ng ubo mo. May ubo na rin ako. So, anong oras ka pa mag-start mag-gym? Matatapos na ako, bahala ka, iwan kita dito. Ay nako, girl. Buhat na buhat ka? Ito na, akin na nga. Yan, sige, eto, buhatin mo, 20 kilos. Aray, ang bigat. Wait lang, wait. Picturean mo ako. Ito, habang nagbubuhat ako. Ayan. Ay, naku, ang dami mo talagang alam. Siya, ayan, Ayan. Yan, gusto ko yung mukha. Ayan. Ayan, okay na. Ayan. Okay ka na. Tingin nga, ay perfect. Tara, uwi na tayo. Ha? Yun na yun? Oo, at least may pang my day na ako, diba? Okay na yun, tsaka tingnan mo sa picture, kita na parang pagod na pagod ako. Ayun, Pagod? Oo. Mukha ka lang talagang haggard, Jessa. Ay. Ang hirap, no? Kapag may mga paganitong ubo ka talaga and all. Pero anyway, sa gym talaga, yung mga papawis kunwari, I would say, di ba, na-experience ko mag-gym before, ganito ako. Para lang may parang kunwari, pang-post kunwari ako. Para kunwari, batak ka kunwari. Pero mas na-realize ko nung nakasama kita, yung importance talaga ng gym. Oo, kasi tingnan mo ngayon, konti na lang para mawawala na ako sa mundo. Hindi naman. Pero may mga ganito talaga, hindi mawawala. Yung pupunta lang para mag-crop top. Yan, magsuot ng sports bra. I love it. Pero hindi talaga, I love it. I love it kasi parang aesthetic ka sa gym pag ganun. Gagi, pare. Pero sa paningin ng mga nag-gym talaga, bash na bash ka na. Talaga ba? Ano pa yung nakikita mo? Kasi ikaw, seryoso kang gym goer. Hindi, kasi halimbawa para sa akin, sagrado ang gym eh. Ay, simbahan? Pwede. Kasi doon mo tinitrain yung muscles mo sa bagay. Diba? Tapos may makikita ka, magpipicture lang. Ay, oo. Yung iba nga may ka-video chat pa. Totoo? Yung totoo, Tinder ba to? Anyway, basta ang gym, sabi nga ni Robin Shena, ay isang sagradong lugar. So, lumuhod ka. Oy, pwede. Depende sa workout. Oo, tsaka sa spotter mo. Hoy, wag kang ganyan. Hindi lulod kasi yung barbell mo masyado mabigat. Wag ka na magsalita. Mali yung mga sinasabi mo. Hindi talaga ako gym goer eh. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at kung gusto mong ipa-shoutout yung crush mo sa gym. Yan, o kaya coach mo. Shoutout natin. Alam mo, bawal ka talaga mag-gym. Puro landi lang yung gagawin mo. Diyos ko, wag talaga. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Uy, same socials mga broskis at Konyo, Bicolano. Gusto ko lang din batiin yung pinag-gyman ko dyan sa may Vito Cruz, sa may Easy Fitness Manila. Yan. Wow. Libre nyo naman na ako. Hindi, gusto ko rin batiin yung mga nag-gym dyan. Good luck. Wala lang. Ay, nako. Siya, kabisyo, mga kasama pa kami hanggang mamaya alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Uragon broski like super legit and all Konyo, Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!